Sa previous episode, si Bill ay isang estudyante sa isang prestihiyosong paaralan kung saan ito ay paaralan ng mga mago. Lahat ng mga estudyante dito ay may kakayahan sa mahika maliban na lamang kay Bill na tanging espada lamang ang alam niya. Nakakarana si Bill ng mga pambubuli dala na rin sa wala siyang kakayahan sa mahika. Subalit isang araw ang isa sa kanyang mga buli ay nakarinig na pupunta si Bill sa dungeon para patayin ang isang halimaw at makakuha ng credit. Dahil sa ayaw niyang manatili si Ville sa paaralan ay gumawa siya ng hakbang at maunahan ito. Pumasok sila sa dungeon kasama ang kasamahan niya para patayin ang halimaw, kaso sa kasamaang palad ay mabilis lamang silang tinalo nito at buti na lang ay dumating si Ville sa mismong lugar at niligtas ang bully, doon ay sinampal siya ng katotohanan dahil sa nakita niya mismo kung gaano kalakas si Ville. At sa pagpapatuloy, Bilang bahagi ng susunod na pagsubok ang mga estudyante ay sasabak sa laban-laban sa mga golem at kapag napabagsak nila ang isa ay pasado na sila, una si Chen at Kai at pareho nilang binasag ang kanilang mga golem na parang wala lang. Samantala si Ville ay nahihirapan laban sa kanyang golem at sinubukan ni Ville na tumakbo sa likod ng golem para magbigay ng solid na suntok, pero nang makita ng mga estudyante na susubukan niyang umatake gamit ang kanyang mga kamao, Sinimulan siyang toksuhin dahil hindi siya gumagamit ng mahika. Dahil dito ay nawalan siya ng konsentrasyon at nasampal siya ng golem na nagpapalipad sa kanya sa kabila ng silid, ang mga estudyante ay nagsimulang umalis at nasiyahan sa pagkabigo ni Ville laban sa kanyang golem. Sa kabilang dulo ng silid, ang ilang estudyante naman ay walang kahirap-hirap sa pakikitungo sa mga golem at sila ay sinalina at will at parehong nakapasa ng walang duda pagkatapos ay may isa pang estudyante na lumapit at nagsimulang gumamit ng ice magic, sa isang galaw ng kanyang wand ay nagpadala siya ng mga shards ng yelo sa lahat ng golem na tinamaan ang mga ito ng solid na bloke ng yelo. Si Julius na isa sa tatlong pinakamataas na estudyante ng akademya at kasama ang dalawa pa, binigyan ni Lina ng papuri sina Wiggle at Julius sa pagpapanatili ng kanilang antas, sinabi ni Julius na nais niyang mag-declare ng friendly na digmaan sa kanila at gagamitin niya ang kanyang bagong mastered na ultimate technique upang talunin sila sa tamang panahon. Bilang tanda ng kanyang sinseridad ay nagalok siya ng isang ice rose sa kanilang ngunit hindi naman natuwa si na Wiggle at Lina, si Wiggle bagaman ay mukhang nasabik sa isang showdown kay Julius at ang tatlong ito ay mga kilalang tao sa paaralan, bawat isa ay kumikita ng higit sa 10,000 sa kabuoang 12,000 credits. Iniisip ng ilan na ang credits ay sumasalamin sa antas ng kapangyarihan, ngunit si Bill ay malayo pa siya rito at wala pa siyang sapat na credits para makapagtapos at ito na ang kanyang huling taon sa paaralan, habang nakaupo si Bill ay iniisip kung ano ang gagawin niya at dumating si na Julius at ang kanyang grupo at sinimulang ibuli ang kanyang kakulangan sa magic ability. Umilag na lamang si Bill upang maiwasan ang gulo at nang paalis na sila ay narinig niya silang pinag-uusapan ang tungkol sa Grand Magic Festival at hindi niya napagtanto na panahon na pala nito, sa kalaunan ng araw na iyon habang tanghali ay nilapitan si Bill at sinabi sa kanya na ang tanging pagkakataon niyang maging isang magic vendor ay mapansin sa Magic Festival. Binanggit niya na ang pagtatangka lamang na magtapos base sa kanyang pagsasanay at pagsusulat, ay hindi sapat at may mga kaso ng mga estudyante na na-scout kahit na wala pang 7,000 credits na kinakailangan upang makapagtapos. Ang Magic Festival ay isang malaking kaganapan na ginaganap tuwing dalawang taon na puno ng iba't ibang mga aktibidad, at mga matataas na mages mula sa tower na naghahanap ng mga bagong talento, dito nagtatagisan ang iba't ibang magic factions para sa pagkakataong makuha ang pinakamahusay na mga estudyante hindi kalabisan na sabihin na ang pagpasok sa Upper Institute ay halos nakasalalay sa kanilang pagganap sa festival, may limang factions at ito ang Thunder Faction, Elf Faction, Fire Faction, Ice Faction at ang Misteryosong Noah. Ang lahat ng factions na ito na maliban sa Misteryosong Noah, ay pinamumunuan ng kanilang mga Madja vendors kaya't kung siya ay mascout nila ay tiyak na may promosyon, Iniisip ni Will na wala siyang pagkakataon na mapili dahil hindi pa siya napapansin at kailangan niya nang kamanghamanghang mahika na makakapang sa mga mataas na mages. Bagaman tama siya, may iba pang mga paraan upang maskout at narinig ni Kai ang mga chismis na maaaring magpakita ang mga watchers upang maghanap ng talento, ngunit iniisip ni Willy na ang mga watchers ay isang kathang-isip lamang. Iniisip niya na ang isang walang talento na kagaya niya ay walang lugar sa festival kaya't plano niyang manatili sa background at tumulong sa mga paghahanda at naniniwala si Kai na kayang baguhin ni Bill ang pananaw ng mga tao sa kanya kung sasali siya sa festival ngayong taon at ipapakita ang kanyang kakayahan, ngunit hindi pa rin interesado si Bill at napagtanto niya na magiging pisikal na hamon lamang ito kung nandoon siya. Sinubukan niyang sumali sa festival noong pangalawang taon niya at napapahiya ng husto dahil sa paggamit ng pisikal na atake, hindi pa rin siya nakaka-move on mula sa kahihiyan na iyon kaya't ayaw na niyang ulitin iyon. Ang mga estudyante sa buong paaralan ay nag-aaral ng mabuti para sa festival at pinaalalahanan ni Collie Civil na bukod sa mga high mages, maraming scouts din mula sa kapital ang naruroon at kahit na hindi siya maging isang mander, maaari pa rin siyang ma-scout para sa ibang trabaho. Ang Magic Festival ay isang pangunahing pagkakataon upang ipakita ang iyong mga kasanayan kaya't pilit pinupush niya si Bill na lumaban at patunayan ang kanyang sarili, ngunit nag-alinlangan pa rin si Bill tungkol sa pagsali kung hindi siya makakagamit ng mahika. Bigla niyang napansin ang isang kahinahinalang bagay at lumapit sa isa sa mga locker at sinabi niya kay Bill na may kakaiba dito, mahusay itong nakatago ngunit nararamdaman niyang may harang doon, tinanong ni Willie kung sigurado siyang hindi lang ito lock ang spell para sa locker. Alam niya na ang harang ay ginawa upang harangan ang tunog at mahadlangan ang paningin, kaya niyang wasakin ito gamit ang kanyang mahika pero maaaring magdulot ito ng problema kaya't hiniling niyang si Kiki na ang mag-asikaso nito. Nang masira ni Kiki ang harang, natagpuan nila ang isang lihim na hagdan sa likod ng mga locker na nagtuturo sa isang underground na gambling, Maraming estudyante ang nandoon at tumaya kung sino ang lalabas na panalo sa Magic Festival. Nahanap ni Collie na mali na ginawang ilegal na gambling ng mga estudyante ang kanilang locker room, ngunit napansin ni Will si Chen na nakatayo sa kabila at nagulat siya dahil hindi mukhang mahilig si Chen sa pagsusugal, naging defensive si Chen at sinimulan niyang sigawan si Will na makialam sa sariling negosyo. Pero binara ito ni Collie at binalaan si Chen na kung magsisimula siya ng away kay Will nang walang dahilan, sisiguraduhin niyang pagsisihan ito ni Chen at nag-back off siya kaya tinanong ulit ni Vil kung anong ginagawa niya roon dahil hindi naman siya parte ng mga nagsusugal. Hindi naramdaman ni Chen ang pangangailangang sagutin ang mga tanong ni Vil, pero siguradong hindi siya naroon upang tingnan kung sino ang magsusugal sa kanya at siguradong hindi siya upset na walang naniniwalang may tsansa siyang manalo kahit na ikaapat siya sa pinakamagaling na estudyante sa paaralan. Oo nga't maaaring mas mataas ng kaunti ang credits ng tatlong pinakamataas na estudyante kaysa sa kanya, pero nasa mataas na 9,000s ang credit score ni Chen at ang tanging dahilan kung bakit mas mababa ang ranggo niya ay dahil bumagsak siya sa pagsusulit sa pagsusulat minsan. Simula noon ay nagsumikap siya ng husto upang makabawi sa nawawalang credits at makasabay, pero ang kanyang kakayahan sa mahika ay kapantay pa rin ni Nalina at ng iba pa kaya't kasing taas ng tsansa niyang manalo sa festival tulad nila, hindi niya maintindihan kung bakit kailangan niyang ipagtanggol ang sarili kay Will. Pagkatapos noon ay nagpatuloy ang natitirang araw gaya ng dati at nang matapos ang klase, nagayos na si Will upang umalis pero bago siya makaalis ay nilapitan siya ni Collie at tinanong kung libre siya pagkatapos ng klase dahil gusto niyang maghangout kahit na magpunta lang sa dungeon. Pero sa kasamaang palad, may trabaho si Bill ngayong gabi kaya't hindi siya makakasama at nagtratrabaho siya sa restaurant ni Jenna sa gilid ng bayan bilang isang waiter, may dala siyang tray na puno ng pagkain at inumin na dinala niya kay Donan. Nalulungkot si Donan para kay Bill dahil sa mahirap na schedule niya, maagang gumigising si Bill upang maghatid ng mga newspaper, ginugugol ang araw sa klase at nagtatapos ang araw na nagtatrabaho sa restaurant ni Jenna. Mahirap ang buhay subalit wala siyang ibang pagpipilian at dinakuhan ni Will ang scholarship ng paaralan, kaya't kailangan niyang mabayaran ang lahat ng gastusin at binanggit ni Donan na narinig niyang malapit na ang Grand Magic Festival at iminungkahi niyang sumali si Will, kaso ayaw ni Will dahil natatakot siyang muling mapapahiya sa publiko. Pagkatapos ay sumigaw si Gina mula sa kusina na bumalik na sa trabaho si Will at tinawag na mas masipag pa si Rosey kaysa sa kanya, Si Rosie ay nagtatrabaho rin bilang waiter ngayong gabi kaso ginagawa lamang ito bilang pabor kay Will. Sobrang dami ng tao ngayong gabi dahil isa sa mga trabahador ni Gina ay hindi pumasok at ang lahat ng ekstrang trabaho ay babagsak kay Will, maliban na lang kung may ibang tao na kukunin si Gina sa lalong madaling panahon at nang hangupa na ang dami ng tao, ay abala naman si Will at Rosie sa paghuhugas ng mga pinggan. Tinanong ni Rosie si Willie kung talagang ayos lang sa kanya ang magtrabaho dito dahil hindi naman gaanong kataasan ang sahod mula sa mga dwarf. Madaling makahanap si Will ng mas magandang trabaho kay Wagner kaso ayaw niyang makakaabala ng sobra at dagdag pa rito. Talagang nasisiyahan siyang magtrabaho dito dahil mababait ang mga tao at maganda ang trotto sa kanya kaya't mataas ang respeto ni Willie sa kanila nang biglang pumasok si Julius sa restoran, halata namang nandoon lang siya para manggulo at sa oras na pumasok siya, nagsimula siyang magreklamo tungkol sa restoran at sa mga dwarf na nagtatrabaho roon. Napansin ni Julius si Ville at di maiwasang tumawa at nagsasabi ng masasamang bagay tungkol kay Ville, na para bang wala siyang karapatang makihalubilo sa mga barbarian tulad ng mga dwarf, napipikon si Donan ngunit pinigilan siya ng ibang dwarf at dinila kayang makipaglaban sa isang mage nagpatuloy si Julius sa pagbanta kay Donan na huwag gumawa ng kalokohan, sinabi niya na ang mga dwarf ay mga immigrant lamang na napadpad doon matapos wasakin ng mga celestial ang kanilang mundo, ayon kay Julius ay sapat na ang kabutihan ng mga tao na pinayagan silang manirahan doon ng walang abala kaya't wala raw karapatan si Donan na magpakita ng anumang ugali sa kanya. Nagawa ni Donan na magpigil dahil alam niyang wala siyang magagawa sa sitwasyong iyon, Totoo lahat ng sinabi ni Julius tungkol sa pagiging mga refugee ng mga dwarf at napadpad sila doon matapos wasakin ang kanilang mundo, ngunit kahit na ang mga elf ay dumaan din sa parehong sitwasyon at patuloy pa rin itinuturing na basura ang mga dwarf ng mga tao sa lugar na iyon. Kaya't kung magpapakita ng galit si Donan kay Julius ay malalagay sa malaking problema ang lahat ng mga dwarf sa lungsod at ganoon na lamang ang takbo ng mundo, ngunit hindi kayang matiis ni Bill ang ganitong uri ng kawalan ng katarungan, nagpasya siya na ito na ang huling shift niya sa trabaho. Ngayong tapos na siya sa trabaho sa lugar ni Jenna, malaya na siyang gawin ang gusto niya ng walang masamang epekto kay Gina at unang nasa listahan niya ay lumapit sa mesa ni Julius, at sabihin sa kanya na bawiin ang mga sinabi niyang pangmamaliit sa mga dwarf. Ang mga dwarf ay nagsisikap ng husto at ginagawang pinakamahusay ang mga mahihirap na sitwasyon kaya't wala siyang karapatan na tawagin silang mga barbaro, ngunit walang pakialam si Julius sa mga dwarf o sa kanilang mga paghihirap. Tinadyakan lang niya ang plato ng pagkain kay Will at sinenyasan ang kanyang dalawang alalay na bugbugin siya, hindi nila napagtanto na ang pagtadyak ng plato ay maituturing na assault kaya't anumang gagawin ni Will mula ngayon ay maituturing na self-defense. Hinawakan ni Will ang dalawang lalaki sa kanilang mga damit at pinadapa sila sa sahig, nakatikim din si Julius ng bawi at nadumihan ang kanyang damit na isang malaking dagok sa kanyang pride, hindi niya papayagan na makalusot si Will sa ganitong paraan. Nagsimula nang maging malayelo ang paligid ng ilabas ni Julius ang kanyang wand at umatake, kailangan ni Will na umiwas sa mga ice spells nito ngunit wala siyang espada at nakulong siya sa masikip na espasyo. Sa huli ay na-corner siya ni Julius gamit ang yelo at ipinako siya sa pader, Naglakad siya papalapit upang e free si Ville ng buo habang si Rosie ay halos handa ng sumaklolo, ngunit nais niya na makita si Ville na nagmamakaawa para sa kanyang buhay bago siya kumilos. Ang mga mata ni Ville ay hindi nagpapakita ng takot kaya't nagpa siya si Shian na baguhin ang kanyang plano, sa halip na e free si Bill doon ay ipapahiya niya ito sa Magic Festival at nais niya na ipakita si Ville sa buong paaralan na isang kahihiyan. Umayag si Bill na harapin si Julius sa festival at ibinagsak niya ang hamon at kung manalo siya, si Bill ay aalis na sa paaralan kaso kung mananalo si Bill, nais niyang humingi ng paumanhin si Julius sa lahat ng dwarf na kanyang inalipusta. Kaso dito muna matatapos ang ating recap, salamat sa inyong panonood hanggang sa muli.